Opo. More or less Yes, po, Aldi, Mr. mga Aldi. how many inches po ang estimate ninyo nandiyan pa sa kalsadang Abu hanggang ngayon? Nasa 2 to 3 inches Wow. po. May Grabe mga, pala, no? lalong-lalo na nga po, I mean, na-observe po natin, kaya gusto natin din magbigay ng rekomendasyon. Marami tayong personnel ng DPWH, nagpapala lang nga sila, kaya lang hindi naman tinatanggal. Yeah. Dapat sana nun, pagpala nila, pagwalis nila, daspanin, ilagay na sa dump truck, hindi na po isatabi lang kasi pag umulan, mag-spread ulit yun. Sayang yung efforts natin. Kaya gusto ko sana, BP Henry, matumbok ano talagang objective natin. Kung aalisin yan, dapat hindi maiwan yan sa kalsada. Yung mga asphalt po. Hello, BP. Okay, so yan mga tugang na Regional Director, si Regional Director Achilles Santiago. Sir, thank you so much po. Okay, so itong concern ni Regional Director na paka-spray, tatanggalon man agad basado kay Secretary Vince Dizon. Mahanap tipon na common dumping site with governor. Si governor na ma-decide kung ma-dirihir kung sign ito. Habang dahil pa dyan sa linya si Joshua, si Mayor Jema Anong Hoko, yaw digdi. Sige daw. Mayor, good ano po sa napagkahururunan ni Duwid Secretary Vince Dizon na ginubatan iyon na puruhan kan bagsak ako si BP Henry sa angkol sa DCG. Mayor? Ay, hello, BP Henry. Hi, Opo. good morning po, Mayor. Ano po ang napagkasurundoan ni Dumay kinaraman niya sa pagbisita po ng Secretary Dizon? Anong augmentation na pwedeng maitabang kan DPWH? Okay, nag-order po siya through KRD na magpa-declog po ng mga yung mga sa drainage canal kasi yun nga, syempre pag nag-flushing kanina nakita niya nagpapala dun sa may Travestia, syempre napupunta sa may drainage canal. So sabi niya, hakutin yun and mag-declog and nagano din po siya na ni-request din po niya yung through sa BFP, through kay RD Santiago na magpadagdag po ng fire truck and which is parating nga na tumawag sa akin si Governor Hamor. Papadala siya ng mga fire truck bukas. Pero sarili daw nila yun na hindi galing ng BFP. Pero may darating din from BFP na papadala rin si Governor ng yun nga, ng mga tao. And papadala daw siya ng food packs. So grateful po kami na may mga tumutulong na mga public servant from other provinces. And yung Masbate din through kay governor ko, magpapadala rin daw po ng ayuda and from Kamsur. So tulong-tulong po and plus yung DSWD, nag-pick up na rin kami ng 8,000 pack. Sabi naman ni RD, initial lang yun. Pag naubos yung sa 8,000 is pwede po ulit kami mag-pick up po. Yeah, opo. Ang pinaka-concern po niya to, Mayora, ang Mayor, ang problema sa abo na buminagsak dyan sa ginubatan tama? Opo. Actually, sir, kagabi, nag-start na kami mag-clearing. Yes, correct po. Correct. Basically, yung sentro, medyo malinis na. Bumagsak na naman ngayong umaga. Tapos, parang wala kaming nilinis. Yung nga, oo. My goodness. Pero, so, asphalt mo niya, dakol tabi mo yung niya ng aga, no? So asphalt tabi, bako masyadong continuous ngunyan aga? Dakal man sukan. Pero yun nga, since yung ibang area hindi pa nalilinis, siyempre mas lalo mas may sa paros. Na naman, opo. Kaya tamang-tama pagdating ni kitang-kita yung yung action, yung assets nandito. Opo. Okay. Mas gari pamurable, Mayor, kung gara kuminusog-kusog sa orang kinita, no? Yung ani po. O karing gari ko na bata tabi summer ngo niya. Okay, anyway, may need po kita, Mayor, sa mga mask. Tabi garo yung primary need ka mga kababayan ta diyan. May need po kita sa mga mask. Po, meron po. Meron siyempre need ng mga mask kasi siyempre kay halos kumbaga 44 barangays affected na eh. Opo. I see, opo. Mayor, salamat po ha. Ingat po. Sige po. Ilan yan? Yan sabi, bibiri, siribot-sibot tigli niya. Ginasabutan to. Dahil pangani kayo nagawa pangurot to. Anong oras na? Siribot-sibot, maalas 12 lampas sa alas 12:30 na. Ayaw, nigdi si Vice Mayor. Jim. Balikan ta ka, Jim. Taga si Secretary Dizon. Haranin na sabi ni Joshua.
Out naman ako from LGU Ginabatan. Apa. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Jimmy. Mga tugang, balikan ta po si Joshua Bino para sa special broadcast niya tungkol niya na paghapon may kinaraman po sa pagbisita ng Secretary Vince Dizon diyan po sa Ginubatan, Albay. And ang sa kong aram, pag from Ginubatan, mapasiring po digdi sa Daraga, tabibisitahon tabi isutulay diyan sa may partikang Kilikaw. So controversial po na tulay diyan. Joshua, anong latest mo niyan? Hello, Titi. Maray na hapon sa mga parantabay. So, nakaabang man kita ngunyan. Digdi tabi Bipi Henry sa ipig ko patrabahong tulay. Digdi sa barangay Binitayan and Kilikaw. Sa munisipyo kan Daragalbay. Sa initial na mga impormasyon na nasasagap man yato, padigdi na and haramina ang grupo ni Secretary Vince Dizon Opo. and si Governor Noel Rosal para personal na mahiling kan DPWH Secretary ining tulay digdi Bipi Henry sa Kilikaw sa pagipag-uro-istorya niya to abang tigalat halata na grupo ni Secretary Dizon nakipag-uro-istorya man kita Bipi Henry sa mga residentes digdi. Importante yun pala talaga ining tulay na masugpon sa Kilikaw, Buda, Barangay Binitayan, lalo pa Bipi Henry argetong nangyaring sitwasyon kasodma na nagkaigwak ti pag-alboroto ang Bulkan Mayon. Imaginon ta ngaya so mga residentes digdi sa Mayon unit kan Daraga kung halimbawa kaipuhan paharalion sa area Bipi Henry ang agihaninda na medyo durdakulat na makaagyan mga darakulang auto, hindi sa barangay Salvacion, or kung pwede man, pasiring duman sa Legazpi, maluwas kang mabinit, parehong nakapalaog sa extended danger zone kan Bulkan Mayon. Kaya importante yung aning tulay. Ini ang talagang ang dulag mo, paharayo talaga Bipi Henry sa Bulkan Mayon, alik ka ngaya sa barangay Miisi, o kaya barangay Banyadero, malawas kang Alcala, Kilikaw, malawas ka na digdi sa barangay Binitayan, mas marayray. Kumpara kan maagi kang Salvacion, boda pasiring duman sa barangay Mabinit. Kaya talagang kagustuhan maray kan mga residentes digdi Bipi Henry na kumbaga matapos man ining tulay na ini. Siyempre nabuhay giraray so kahaditan matapos itong na-experiensyahan na dakulang pyroclastic density current kaya PDC o pigapod na ozone na buminulusok digdi Bipi Henry sa Miisi Gali. Kaya sa ngunyan, tigalat-halat lang kami Bipi Henry na umabot digdi na secretary ka na DPWH. So sa ngunyan, ang sitwasyon digdi tabi Bipi Henry sa tulay may ano na ini, may mga bakal ng salog. Tapos may gari style na mambagang or arko sabi Bipi Henry. Pero sa ibang mga materyales, ano yung digdi nagpakatarambak mo na sa may gilid kang tinampo sa may Duterte Highway. So talagang napundo na dalagan ka na patrabaho digdi tabi Bipi Henry sa tulay na bakal na ini. So, matatandaan sa naging interview sa DCGB News kay Mayor Vic Pirete, ini Bipi Henry temporaryong steel bridge na tiga-aragi-agihan, hiling-hiling ko man talaga ngunyan na hapon, garing delikado na talaga Bipi Henry. Medyo mga matakla na, tapos medyo mahalnas na, ay mga luho na sa loob. Kunyan, ang istorya nga ni Bipi Henry, ka nakaaging simana, may nadispuido palang digdi na motorista. Kaya si Mayor, talagang tiga-porsigirman na makapag-follow up sa DPWH kung rin mapo ng giraray na patrabaho dito talagang pigiling-hiling minda bako na masyadong safe ining temporaryong steel bridge na minakonektar digdi sa naon ng bita ng duwang barangay. O kaya sa ngunyan tabi Bipi Henry, nagaturta na lang ako digdi sa Duterte Highway tabaka mahiling tanaman so convoy
Yeah. Pero sa ngunyan, ang sitwasyon, yung mga gari BP Henry, naghahalat kung naamabot na gari Baka may hinapit may- patabi, Joshua. Baka may Sige. hapit kay kamalig. Tara mo, haling ginubatan baga ito. Baka pwede nga sitwasyon sa may partikan kamalig. o baka humapit madali sa kamili. Pero ang sabi, medyo rin na, uni may soronoda ng mga auto ini. Hindi ko alam kung yun na ini. Sigita na ako, naka-on ang Headlight. hazard light. Baka yan. ni Baka yun na Vicente. yan, ah. Sabi ni madulok-dulok na ako duman sa may, Oo. sa may tulay mismo. Tako na umabot tulos, makakuha kita ni na chance sa BP Henry. Yeah. Mahugutama na on air. Maridayo lang ako tabi BP Sige, Henry. sige. Oo. Para tayo kita maputol-taod-taod. Okay. Kung ano man ang maging sitwasyon. Okay. Sabino, BCGB. Salamat, Jimmy Joshua, sa report from Ginubat, Kilingaw area. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balikan ta mga tugang si Jimmy na salita sa report from Ginubatan. Jim, kami Jim. Yes, BP, habang nagdadalaga na ako masiring sa Kamalig, big estimate niya ito, posible ba kapit niya sa Kamalig. Tapos idol diretso sa convoy ni Secretary Vince Dizon. Yaw na, mari-mari kaso na dalagan. Yeah, opo. Nagapit pa o may mga hinapitan pang mga Opo. Jim. Go. Balikan ta katayaw na sabi ni Joshua. Nagapot na. Sige. Auto muna ako. Balikan ta ka. Alright. Thank you so much, Jimmy, from Ginubatan area. Si Joshua Bino, yaw na daw Secretary Dizon sa may partikan Binitayan area. Kamin, Joshua. Yes, BP Henry. Nag-abot na si Secretary Dizon. Ibahan si Governor Noel Rosal. Una si Regional Director kan na DPWH Bicol. Si RD Kadafi Tanggol. Goblib ako sa DCGB. Pwede na po mga okay. Mamaya lang. Sige, pabiluhan mo na tabi, Joshua. Pabiluhan mo na. Tiga ano pa man, tig-briefing pa kan Gobernador Tabi BP Henry, si Secretary Dizon kan sitwasyon digdi sa tulay. So sa kanya, tiga guide sa BP Henry and tiga tawan man kan mga detalles. So at least nakaabot na digdi personal Tabi BP Henry. Pabiluhon ta lang muna. Yeah. And Okay. Nasabutan ta yan. mabalik na lang tabi ako BP Henry so na ready naman. Sisi para ang ano ang sistema kan pag sutulay mismo ang tuyo ng Secretary Dizon tama so, Joshua. Yung nabigay pero nakapwesto sa may approach BP Henry kan tulay and that debriefing ni Bob tiga istoryahan. Ibahan man BP Henry sa mga taga DPWH Bicol. So, mabalik na lang ako. Kumusta ang sitwasyon diyan? Kumusta ang kumusta pag-describe daw tabi Joshua ang sitwasyon kan tulay? Ang sitwasyon kan na tulay, nakalatag din sa mga bakal. So, main pundasyon tabi kay ni BP Henry. Pero dakol pa talagaan kay Puan Ayuson. So, detalyes baga, dapat ini 4 lanes. Pero ining yaw pa lang depende para 2 lanes pa lang ini. Kasi ibang mga materyales yaw pa digdi sa may baba. Tambak lang muna sa gilid ka na tinampo. So sa ngunyan, tiga na nagdulok si Secretary Dizon para niligdi tabi BP Henry sa may sa may tulay. And kaistorya niya si Governor Noel Rosal, kuda si Engineer Kadafi Tanggol na DPWH Bicol. So, may mga briefing lang tabi ini BP Henry. Siyempre, tig-istoryaman kung ano ang sitwasyon. And sa ngunyan, nahihiling na, at least personal, ni Secretary Dizon na sitwasyon kan na tulay digdi BP Henry. Kaya may pinaapod na taga DPWH, may kapot na mga dokumentos. Madulok to kita. Sige daw, baka igwaki madangog ka lamang na audio kung ang purpose ka. Tanggal ang pinagkakatuyong kan, aramon, kung doon ang pwedeng matapos na tulay. Magkano? Ito lang. Check muna, ito muna. Yung eto lang, kasi yung nagawa po namin, yung punta ito, siguro mga aputin po yung mga type. 10 million lang po. Sabi po yung Nakita sa akin. Bakit pinakita sa akin?
Kaya na ugasan dito. February, March. March, April. Sinayang niyo yung 2 buwan. Ay, yung part na yun po, hindi pa po ako. Kasi yung dating PA dito, nagkakasyon na ito. Ba't dito sa akin? At dato ka pa nga, nagbawa. Ba't pinakita sa akin ni ST ito? Yun po. Bakit tinatago niya, kaya yung pakinggan. Anyway, wala na tayong magagawa doon. I-eat. Try mo na to. Mag-usap tayo ni RD. 10 million nga, Diyos ko. Isang buwan, kaya? Tumasa? At least matapos tayo by June, no? End of June, tapos tayo. Bilisan yun. Pasukan po na tayo. Pwede ba i-negotiate na to? Inego na yan to. Anyway, terminated. Diba? Terminated na to. Process nga tayo. Process ang ngayon po. Ito, trabaho na to. Oo. Let's look for a new contractor already. Matapusin na. Let me do this by admin. Kundeking na nga. Mayroon ba itong gagawin na part doon? Yung mga ibang diagonals po doon sa part na yan. Hindi lang kami ng authority. Mag-usip ba tayo? Can we do it ourselves? Yes, sir. Kailangan just mas po. Or do you need a specialized contractor for this? Kaya naman po yung bayan. But anyway, find out kung ano pinakamabilis. Papa. Na hindi ko kompromiso yung safety. Pero kailangan nag-check na ba ng structural integrity nito? Apo, nagpa-assess na trip ko. Kanina yung pinapit. Meron sa district ko. Nung pagrupo ko, Yung pa-assess mo sa texter? Yes, sir. Yusek, di ba? Nakatira mo na to. Pag ibibigay ng instruction sa inyo si Yusek na to. Pero ang priority natin, direct it, let's concrete it para magamit na tuloy. Ito naman, no? Hirap na hirap yung mga tao. One lane na yan. Gano'ng katagal mo to? 15 years na. Hindi na. So, Bakit hindi lang 15 years? Oo. 15 years? Yeah. 15 years na ganito to? Ano, wala pa rin. Wala pa to. Hindi mo na. Hindi, yung available siya. More than na. So, 15 years, one day. Ano pa nangyari niyan? Hindi ko pa nagsiproblema niyan. Kaya na, papunta ng Foraset. Kaya sa akin, hindi na wala pa. Kaya sa akin, Pero 15 years na nagdudusa yung mga board na. Grabe, ano? Ito ang first test mo. Yes, po. Tapusin mo to. Babala po. Oh, after that, paano itong kabila? Ito, sir. Kung may funding na tayo, 7 or 2026. So, are you okay? We will, for 2026, and we'll finish this. Yeah, yan lang. Para lang mag-two-way. Yan lang pakiusap namin. And then, we will fund this for 2027. Sige po. Sige. Diba? Ano na Hanapin sa 2026. Sige. 10 million? Like 20, you know, valuable na eh. So, Mitch, dito ko. 27 na yun. Make sure that's in 27. So, ang total is 70 pa ba? You finish both. Yes, sir. Kasi may 70 to finish both. Minus 10, 60 na yung kaya mo. Tama ba? Kung tatapusin natin to. Tama ba? So, i-program na lang. Sinama mo sa 27 ka. Tama, sige. Sama po. Sino to? Sige, Kop. You are part of it. You can tell the mayor of Taraga and the people here, we will finish this. Okay, thank you. Tapos ko, by end of June, early July, tapos na. Alam nyo, para malaman ng mga Albayanos, nagkausap kami kahapon ni Secretary by phone, para tukol sa mga. Pero pinag-advantage ko to. Kasi hindi na tayo papayag na maghihintay tayo ng another 8 months. No more. Na 2027, hindi tayo mapatawagan dito. Kasi may pera, bakit hindi tinapos? 15 years. Kaya was it the Secretary? May pera. Tapos ng Sabera to, binalik to. Yung sakit yun yung may-ari ng Sunwest, taga-Tagbay. Ba't hindi tinapos to? Unacceptable. 15 years. Please. Pero, kailangan ipa-check ko sa texture. Padala namin ng Kung kailangan ng additional shoring, kailangan check. Kailangan. Sige. Sige po. Thank you very much. Siguro, gas na lang kasi dire-diretso na kami. Kung may mga gusto pang magtanong sa amin okay, tuba ko lang muna tayo ni Pierre. Kamay po, kamay. Buka. Joshua, naputol si Joshua. Sige daw.
Joshua, pakibalik. Yan na po Secretary Vince Dizon. Duwa ang concern Secretary Dizon. Primero sa pagduman po sa may party kan ginubatan. I mean sa asphalt sa ginubatan. Ikaduwa, hindi pong may kinaaraman digdi sa sa sitwasyon kang tulay na day po na basta-basta natatapos-tapos dyan mga tugang sa may partikan Binitayan area. Okay na tabi, Joshua, pakibalik. Joshua. Nawara na si Joshua? Come in, Joshua. Naputol. Sige daw. Tayaw na sinda dyan sa kwan eh. Balonta daw na apudan si Joshua Bino. Gari, gusto sabihin na dango ko Secretary Vince Dizon, dapat ngayang tapuson iyan, na kuna yan, nulay na sa mas talong madaling panahon. Sige daw. Tapig apudan ko tabi si Joshua Giraray, mga tugang niya na aldaw. Nawala lugod si Joshua. Nagring la. Lugod, Sige daw. Joshua? Nawala, kwan? Naputol. Pangyari. Tabi. Sige daw. Ano nangyari kay Joshua daw? Nawara na? O sige daw, habang dahil si Joshua, balikan ko muna si Jim na salita. Jim, come in, Jim. Yes, BP, nagpinagbabagtas ko na ngunyan ang tinampo from ginubatan yaw na kung ngunyan digdi sa boundary kan Travesya Kamalig. Nakatalsag BP sa mga oras na ni. So pinagsabi ni Regional Director Achilles Santiago ng Bureau of Mines na presensya ka na mga augmentation na mga fire truck lalo na halin sa Sorsogon. Yarao na nagsasabi BP nakatalsag na ng po ayun nagsidarag na sa main highway na sa ating clear ang mga paghagi kan mga vehikulos sa Abu. Dahil sa paghagyan na mga truck, dahil mahali, mga bus, ano man na klaseng lunagan, nagsisiro visibility, dahil mahiligan kasabatan, asin mga nagsusunod, mga auto, kaso na dahil na hahali ang alpog, perming magsisiro visibility, ang mga lugaris na ini. Opo. Yaw na sa area kan Kamalig, nakadispansat, timbang-timbang BP, Bureau of Fire, BPWA, nagtatarabang-tabang, and PIPA trabaho ini. Basado sa intervention niya to kay Secretary Vince Dizon, paski dapat magtrabaho ang mga ini, natanganing maging clear ang sinampo sa area ini Kamalig and Ginubatan area. So, yan ang unang sabi, BP, palawag na ako sa Kamalig, mas matindinig sa bypass road, ang alpog sa mga oras na ini. Kaya po, BP, muna ang mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita ni si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang. Okay na si Joshua. Joshua, come in. BP Henry, hello. Yeah, go ahead, please. Henry, para sa magkakanigo, tama na video recording. Dahil sa BP Henry. Pahayag. Nakita niyo naman yung Sige. kumpara dun sa inabutan natin nung February, magaking ng diferensya. Pero kulang pa ng isang game. May mga right-of-way issues pa. Pag-umilik mo sa Secretary, tapos na rin. Oo, nag-commit si Gogs. Ayusin yung right-of-way. Ayusin ko rin. Tapos pa sa namin yung pag-construct. So, si RD, may pag-coordinate na kay Gov and the mayors in Ginubatan, Mayor of Ginubatan will help us with the right-of-way. Pero, tingin ko 4 games na yun, maayos na yung Morera natin. Ayun nyo naman, ilang taong siya yun. So, ilang taon matagal na. Taon din yun, baka mga
3-4 years siguro sira-sira yun, kahit pa. So ngayon, nakita nyo naman, medyo maayos na. Pero one more lane, tapos na tayo. Kasi sabi, umaangal na po yung mga kontraktor at wala pa daw pong mga project ngayon ang DPWH na pinipiling. Yan ang pagbid ng mga region tsaka ng district. Siguro maganda kung sa atin yung ating regional director, tuloy-tuloy na yan. Nag-adjust kan tayo sa presyo kasi ganyan naman, tumaas ulit ang presyo dahil sa crisis. So, ayaw naman natin malugi yung mga contractor. Kailan po natin target matapos yung sa Morera po? Yung Morena, tingin ko, baka kasabay nito tapos na rin. Di ba? Kaya, no? Like July siguro, tapos na yan. Sige. Henry. Ayan. Sige lang, Joshua. Pakilag mo lang tabi. Pili man ilag mo lang tabi. Okay lang, sige na. Pakilag mo. Okay. Baka may mahugot pa kitang ibang sinabi niya eh. Nakikita natin. Diyan kaya sa iba mga taga-media, di ba? Kung magtutulungan ng national at lokal, maayos natin. So nakita niyo sa Binubatan yan, sa Morera, nakikita natin yan sa Andaya, unti-unti na ayos na, at sa iba pang parte ng Marika Highway. So, basta, sabi ni Pangulo, tuloy-tuloy lang tayo. Maayos din natin doon ng tuluyan. At pang matagayan na, hindi na kamukha dati na pinapatsikat-sikan at masisira din. Thank you. Thank you, guys. Guys, I won't see you na after this. Para ano? Ito Henry, si Secretary Vince Dizon. Okay. Madali si Governor. Sino ko Anong? Sino yan? Hindi ko kaya. I don't know. Hindi naman po tayo. So, DCGB tayo, so naging promesa ni Secretary Vince Dizon para sa Kilikaw Binitay Bridge. Si Henry Tabi ang nasa angkor. Well, Henry, malaking bagay ito. Yes, go ahead tabi, Governor. Malaking bagay ito. Oh, Henry, finally. Yeah. Pwede tanang ikurahaw na in 2 to 3 months, maagihan ta na ining 2 lane. Wow, very good yan. So, timing na timing ini. Si Secretary mismo nag-order. Kung pwede, by admin na para mapadali. Wow, magayon na development tabi, Kaya, Governor. Ha? ang gusto niya lang talaga, medyo naraman niya na 15 years na. Wow. Iyo. Medyo nag-init sa payo niya. Pero sabi niya, tinorderan niya na si Director. Apo. Tinatawa niya 2 to 3 months. The maximum is 3 months. Yeah. DPWH po, Governor, mapadagos kan proyekto. Ipapadagosin na. Ano to, basta ang importante, May instruction. May instruction. mag-ibo na yun eh. Sabi, ang hinaglit ko sa Secretary, mas lamang ining 2 lane. Yeah. Opo. Henry. Opo. Mas lamang inilang na 2 lane. Opo. Yun ang pigagat ko sa iya. Yeah. Ano po Itong bang panganadel, mas 2027 ito. Ayun. Natagop. Ano pang original plano kaya natulay na yan? 4 lanes po yan. 4 lanes yun eh. 4 Ayun. lanes. Pero dahil naman na kay Juan Tangon yan. Yeah. Grabe na. 2 lanes lang. Okay na yan. Ka ni Henry kan mga tao. Magagamit. Kaya na kita, Henry. Magagaba na sabi ni Mayor Vic itong konta, bitorta. Magagaba na ito. Yeah. Oo. Dahil ito magalat na may madiskwida pa. Yan. Okay? Good news, Gob. Salamat to na maray ha. Good news for the province of Albay. Thank you so much. Okay. Joshua. Alright, BP Henry. Si Governor Noel Rosal. Pero kaya na BP Henry sa auto, kaya pasakay nga ko daw kang alalay. Oh. Sa mga kon mag-diretso, anyway. Na tapos naman, pa may iba pag-iring Pasay na Secretary Dizon. Pasay na. Oo. Ang sabi niya, dahil nang nakita mag-iring ang tagtaon, baka may dumano na iba. Dumanon sa BP Henry na huli na nagdi Brooklyn na kaya na sa auto official. So sumadahon sa BP Henry. Sige daw. Nangyari pag-abot ni Secretary Vince Dizon in-inspection so tulay inistoryahan ni Governor Noel Rosal na sa laog nin tuko mas o menos 15 taon nagatsaga ang mga residents digdi BP Henry sa temporaryong steel bridge. Opo. Ngunyan, ang promesa ni Secretary Vince Dizon tabi BP Henry sa laog nin 2 to 3 months tapuson ining napo na natulay na 2 lanes. Opo. Tapos so another 2 lanes tatapuson naman by 2027. Ayun. Okay. Ang kalkulasyon poko mas o menos ining 2 lanes na ni para matapos around 10 million ang kay puwan na kwarta. Kaya tipay dali within 2 to 3 months. Tapos so another 50 to 60 million para matapos so duwa pang linya tatapusan BP Henry pupunduhan by 2027. So yan ang nagi na sitwasyon tabi BP Henry. So sa duman man sa Morera ginabatan tayo nagiyan man kaso bago tabi BP Henry. Yeah. Naghuron si Secretary Vince Dizon buda si Governor Noel Rosal na asikaso ni Gob so right of way tapos pag na-regular na tabi BP Henry
bahala naman sa DPWH na pahidaleon na magkatarapos-tapos itong patinampo duman sa Morera. Opo, ayun. Magayon yan, At least, sunod-sunod tabi, Joshua. Ano mangyari? Di ba? Okay. So, yan, depende. At least may asigurasyon na sa mga taga-digdi sa Dalaga na within 2 to 3 months, mapakinabangan na ang 2 lanes kaining tulay na bakal digdi sa Binitayan, Kilikaw. Magayon yan, at least nadara dyan ni Governor. Kung sabihin mo, tabi, Joshua, baka maiba pang activity ngunyan Secretary Dizon sa probinsya Canal. Balay pa man siya mauli, Ang sabi ni Secretary, after this nga, baka nga din na kita magtaragpuan, kaya binarigilitin so mga hapot. Pakipaghuron man sa mga taga-bidya. Okay, very good. So at least primero, sumadahon tayo yan sa may parte kan Barangay Kilikaw, tinawanan ko orden si Secretary DPWS Director Tanggol na ang proyekto Joshua tatapuson sa laog nin 3 bulan. So 2 lanes lang muna kan tulay. 2 to 3 months. So 2 lanes lang muna at least magamit na nin sa batan kan sa tuyong mga kababayan dyan. 15 years na pala nakatiwangwang yan, 15 years na pala ha. Okay, so yan, so sunod na lanes kayan 2027 na. Pero ang importante una magamit ng unang tulay na ngunyan kan mga kababayan. Tata sabi pala ni Mayor Perete, magagaba na suditor, naginibo. Magagaba na talaga. Okay. Dako lang may mga na-disquid na ditenre, gulpi na mga lo buda. Maltaso na. Okay. Kaya nako. Ang yun ang sitwasyon tabi BPNR. So testimon ko mga BPNR magsunod duman sa convoy. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Padalaga lang ko lang yung motorsiklo ko tabi BPNR. So far, yun mo na yan tabi BPNR na sitwasyon nangyari digdi sa inspeksyon ni Secretary Dizon sa Tulaykan, Binitayan, Binitayan, Kilikaw. Ang expectation within 2 to 3 months mapapakinabangan na ang 2 lanes kay NBP. Very good. Okay, Joshua, salamat Salamat. Istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, balikan ta mga tugang si Jimmy nasalita. Daing pondo, daing kapagalan sa tuyang mga pag-iriba sa serbisyo publiko ngunyan tabing pagkahapon, maski po Domingo. Kamin, Jimmy, ano yan, padagos ang serbisyo publiko mga tugang kan DCGB. May kinaraman po mga tugang ngunyan pong aldaw. Jimmy. Okay, wala na. Sige, babalikan tas taod-taod mga tugang si Jimmy na salita. May kinaraman po sa nagkapirang mga pangyari po dyan sa tuyang palibot. Jim, pakibalik na tabi, Jim, kung sumadahon ta na iyan na nangyari. Na pagbisita po ni Secretary Vince Dizon, mga tugang sa probinsya kan Albay. Tangani mga tugang masabutan ta ang sitwasyon ngunyan tabing hapon ta grabe kahigos araw-araw mo grabe kahigos ka ng sekretary kan DPWH sa totoo lang na-appreciate kong kahigusan niya Secretary Vince Dizon. Come in, Jim. Jimmy. Sige daw. Okay na? Naputol si Jimmy? Napuputol na din. Okay yan siguro. Jim? Hello, BP. Madali lang ta. Sige. No problem. Nag-multitasking kita ngunyan. Yeah. No problem. Nag-video, nagre-report, nag-report kita kin mga. Gusto mo na pati kita. Sige lang. Pangudto. Okay. Naiba so image kwan bulkang mayon ta. Ngunyan BP, mustra na ang lawas niya. Yeah. Gapon kaso banggi, kaso hapon. Dahil bagay ni nahiling. Ngunyan, nahiling na BP, nagtatagaliwanag na
uminibat su ispo itsura kan bulkan mayon tabi BP. Oo, yaw na ko nangunyan digdi. Actually, plano ko taod-taod na sa katunan na 6 kilometer. Danger zone. Sige daw. Primero, may mga naraman kitang nagkagaradan na mga livestock baka. Yeah, yuday. Pagkatapos, so balikan niya to, so nahiling niya to ngunyan, so lawas kan bulkan. Nabago BP. Oo. Dati, magayunon baga pagiling sa highway, digdi sa may bypass road. Oo. So inagihan kan na anon apod kan laba garo. Laba, yeah. Laba flow. Laba flow, oo. Gari nakalot biping hararumon pasiring digda sa baba. Kaya taaram kung sa inini eksaktong lokasyon na dyan sa babaan inabutan. So anyway, na-discoveryhon tayan sa mga maabot na aldaw. Anyway, pag i-scan ko lang ini, so face-to-face interview niya to kay Secretary Vince Dizon Kasubago. Sige daw. Habang yaong kita duman sa Banuan kan Ginabatan. Mga hindi na kaya mission. So, tuloy-tuloy yung pag-iinis natin, pero pinapunta din ako ni Pangulo dito para malaman si Governor sa aming mayor kung ano yung mga kailangan ng mga kababayan natin. So, tubig, pagkain, ito na, parating na, galing sa DSWD, galing sa OCD. Basta, buong gobyerno po, nandito ngayon, para tuloy-tuloy po. Lahat po tayo dito, talagang katabi ko si Governor Noel ngayon, napakabis pong kumiyos ni Governor. Kaya kami tuloy-tuloy kang exporta natin kasi hindi natin alam kung tapos na ba o puputok pa ulit. So kailangan handa tayo. Ngayon, nasa tanghaling nagsisiro visibility pag may mga dumadaan mga malalaking mga sakyan, delikado sa aksidente. Ano pang kailangan na gawin natin na instruction? Tuloy-tuloy yung pagbabasa natin ng kalye, tapos hakutin natin itong mga asphalt. No, kaya kasi matanggal natin ang mabigas bago tumigas. Para iwas aksidente pa. Para iwas aksidente, at saka hindi lang yun, hindi ito maganda para sa health ng mga kababayan natin, lalo na yung mga bata. Correct. Saka yung may mga may edad. So, ang natin, parating na rin yung mga mask galing sa OCD, para mabigyan ng mask lalo na yung mga may edad, saka yung mga bata. Kasi hindi masama ito sa health, masama sa baga itong mga asset. So, kailangan talaga malinis, tapos pabigyan natin ng proteksyon yung mga kababayan natin. Nakausap na po ninyo si Mayor Jima, ano po ng Ginabatan. Ano po ang mga inaing pa na kailangan? Opo, yun. Kailangan natin ng mask para sa proteksyon ng mga kababayan natin. Bibigyan yun ng OCD. Kailangan natin ng tubig at pagkain. Ito, bibigyan na ng DSWD. Kami naman sa DPWH, ang pangako ko kay Mayor, pagkatapos natin sa mga national highway, ito naman tayo sa mga local roads. Wala dito sa Ginabatan, saan pang mga bipis ride ngayon? Pupunta ako dun sa Morera, titignan ko na rin yung ginagawa natin sa Marinca Highway dun. Tapos nandito na rin ako, titignan ko na rin yung bridge sa Binatayan. Yeah. Sa Binatayan, kasi iniwan yun ng Sunwest, ni Saldi ko. Kailangan tapusin natin yan, ayusin natin. Okay, so sa mga nakikinig natin, mga kababayan na maminsahin, general na lang po natin. Siguro, kung pwede lang po, wag muna tayo lalabas ng bahay. At kung lalabas man tayo, mag-mask po tayo. Nagbibigay naman po ang ating gobyerno ng mga mask sa inyo. Ingat lang po tayo. Bago ko pala yung mga nasa ibang probinsya, tutulong o augment na dito yung mga heavy equipment, yung mga... Opo, nagpapasalamat po tayo sa ibang mga probinsya natin dito sa Kabikulan kasi tumutulong po sila. Nakita ko na po yung mga truck galing sa Sorsogon, may mga galing din Kamsur, may galing din Masbate. Kahit gabi, tatrabaho sila. Tuloy-tuloy po tayo, 24/7. Ang instruction po niya sa Regional Director ng DPWH. Opo, basta si RD Tanggol po, napakasipag po nito at saka mabilis kumilos. Kaya instruction ko lang, tuloy-tuloy yung clearing natin. Huwag tayo titigil kasi di natin alam, pag pumutok na naman to, panibago na naman. So, tuloy-tuloy tayo. Okay, so yan tabi, face-to-face exclusive. Very good. Dahil man bako basiran si Secretary? Yeah. Oo, tinikwil ko sa nangani, rimati na. Bilib ako. Pati ba yan? Ako Jimmy, salud ako ang style niya eh. Bilib ako sa iya. Pagkatapos pigsisirip niya sa mga kanal. So, mga... Bilib ako? So, sukol kan itong 2 to 3
na pulgada, ibog, pigga ko niya na pigmumostra niya sa DPWH Regional Director na dapat mahali ini sa tinampo. Dahil dahil nga siya sabot kung ini tapos na o kung igwa pang magsunod, mas lalong mahibog ngayon, matagas ngayon, kaya dapat haralion yan. And pag-abot sa Morera, habang yaong kita digdi sa may simbahan sa Ginobatan, Malpugon, dahil niya pigin na swalpog ta BBP, kasi nagkakangad siya sa langit, sana ngay ibagsak nga yan na dampog, gaya umuran. Umuran mananggad Pag-abot sa Morera mananggad, actually ako nagmamaranasan na sa uran sa lawas ko, and kuwang kita, karigos kiabo, uran, and makarigos kita ngunyan ta, delikado man kita kanita BBP. Pagkatapos, ang face mask nga niya, BP, so simple sana. Ordinary sana? So, ordinary. Ordinary face mask. Bata maniwang-liwang bagay ni. Pero ang higos na Jimmy Day, matawadan Bilib ako sa iya. Bilib ako pagkatapos pag-abot sa Morera, buminagsaksuran. Buminagsaksuran, dahil niya pigin na suran. Pagkatapos, hindi akong sisay nakasuka istorya na kampang ni Governor, Secretary Vince Dizon, si Regional Director Vince, si Kadapi Tanggol, and igwang dua, nakampang siya, nagpipinsan ako, presumiwer ko na iyo ito posible sa kontraktor na party o DPWH ito, gari luminang ka so boses kan DPWH Secretary, kasi ko may natatada pangayadigdi na sa gilid na dahil panawaway dining. Okay. 3 months na nayako kan sumagdigdi ako, iyaon pa, dahil dapat niya clear na ini boss. Ayun may pigsasabi man na parsilyare, dahil ko dahil tasabot yung technical term yan. Dapat nga, nag-coordinate nga kamo sa gobernador o sa lokal na gobyerno. Balikan ta ka ha, taon ni si Joshua, yaon kay Secretary Dizon. Joshua, naputol si Joshua, balikan ko si Jimmy taon lang ha. Taon ni si Joshua. Kami Joshua. Yes, BP Henry, paningon ko lang. Sige daw. Orawang hain siya ngunyan. Ora na sudah mga pag-iriba. Hain siya ngunyan. Yaw pa ka BP Henry sa karo pang tulay. So ano yan? So sa may likod kan UST? Sa may bugtong? Sa may bugtong. Sa may likod kan UST parte? Sa may yawa? Roger, sa may tangod BP Henry, sa may Chinese cemetery. Yan. Aram ko yan, oo. Yan baga, di pa man tapos yan, di ba? Sige daw. BP Henry, tulay na ini. Uda sa tulay kan kilitaw, parehas ang disenyo. Oo, correct. Ngayon, ining tulay digdi, may salog na, halos patapos na ta BP Henry, pero sa curing period na lang ini. Harayo sa sitwasyon kang tulay man duman BP Henry sa Daraga. Ang taningon ko lang BP Henry, baka masyadong dakulon so yaon dito. Nagpa-interview na ka sa bago? Di ba nagpa-interview ka sa bago? Sorry, BP. Nagpa-interview na ka sa bago? Di pa man? Kasubago biriyuan. Sige daw. Sige daw. Itong piglaog tang audio kasubago, ito si biriyuan BP Henry. So sa kilikaw yun, di ba? Interview. Kakadakol man ang kairiba ng mga national media. So, nagdiretso sila digdi sa tulay na Bakalman sa barangay Bugtong para siguro inspection man kabi BP Henry. Kaya tinong siya daw na maka-istorya kuan. So assessment, kana magkapot ba Diyos man ka parang kapot sa akong pumatol sa imo ha. Sige daw. Alat lang tadi dito. Sige daw. Karon si Yon si Governor. Karon pa si Governor Noel. Sige daw, baka pwede magdagog ang audio loy-loya daw. Kuan sana. May kauro sa telepono. Cellphone? Baka may piga-apudan. Alat yan. After ni government, sinyasan ko si secretary kung pwede nga ako. Pwede ko sa ID ko. Tituro ko sa cellphone kung pwede nga ako. Sabi niya, halat lang yata. Pero na sa'yo ni nasabutan tayo. Nasabutan tayo. Ano na? Baka,
Sec. Live po. Live tayo sa radyo. Sec, Adi Henry, si Secretary Vince Dizon. Yeah, opo. DPWH. Third live po ako sa radyo DCGB. Live po kayo ngayon. Ano po ang assessment doon sa Bilitayan Kilicao Bridge? And ano po ang premise natin sa mga residents po doon? Opo, ano mo, pinakita sa akin ni Governor kanina yung Bilitayan Bridge. Nakakalungkot yan talaga na 15 taon na parang naghihintay yung mga kababayan natin dito sa Daraga nung connection nila dito sa river natin. Opo. 15 years hindi matapos-tapos. So, konti na lang, nag-commit ako kay Governor sa mga kababayan natin dito sa Daraga na in 2 to 3 months tapos na to. Ayun. Mga kadaan na sila. Tapos, next year, dadagdagan pa natin ng isa pang tulay para from 2 lanes magiging 4 lanes na. Ayun. So, yun ang commitment ni Pangulong BBM sa mga taga-Daraga. Finally, matatapos na itong Binitayan Bridge. So, yung 4 lanes po by 2027, pero at least yung initial na 2 lanes Ngayon. by 2 to 3 months. End of July, tapos na yun. Opo. End of July this year. Very Ito po good. ang funds kailangan. Konti na lang yan, pero may pondo naman tayo kasi nag-commit si Pangulo na popondohan niya itong mga unfinished project na to. Nakakalungkot lang talaga na Sunwest project pala to eh. Yung may-ari ng Sunwest, taga-Albay pa. Tapos, hindi tatapusin ng ganyan. Diba? So, pero tatapusin natin. Yun ang order ni Pangulo. BP, may kapatid kay Secretary. Secretary? Si BP Henry po ng DCGB. Apo. Sir, si Henry po sa DCGB. Sir, yan pong pangalawang tulay na binisita niyo dyan sa Bugtong. Kumusta po? Anong assessment po ninyo? Kumusta ang sitwasyon dyan? Ano daw po ang assessment dito sa pangalawang tulay naman po sa Bugtong? Sa Bugtong, konti na lang. Siguro, the end of May tapos na to. Ayun. Hihintay na lang matuyo ng tama yung simento. Tapos mag-asfalto tayo in the next few weeks. By the end of May, ang commitment natin kay Governor tsaka sa mga taga tapos na to. Very good. So this year, in the next 3 months, dalawang bridge ang bubuksan dito. Wow. Thank you. Alright, BP Henry. Very good, Joshua. Secretary Very good. Vince Dizon kan DPWH. So yan ang assurance kan Secretary kan DPWH kan BP Henry para sa mga taga-Daraga and para man sa iba pa digdi sa probinsya kan Albay. Okay. So yan sabi BP Henry. Good news yan for the province. Aram mo ang mga tulay na ang Joshua. Very important ang function ka yan talaga. Yan kinamugtahin doon yan buro sa Binitayan. It so happen na talagang yan. Sincero man ang satuyang gobyerno buro ang presidente, buro Secretary Dizon, natapuson talaga yan. Okay? Sige. So yan BP sitwasyon picture lang tigdi. At least good news sabi in BP Henry na pagbisita ni Secretary Vince Dizon para sa mga lalo dumami sa mga taga Daraga mapapakinabangan na sa 2 lanes within 2 to 3 months and by 2027 matapuson itong so matapos sa 4 lanes. Opo, okay. So after dyan, Joshua, may dudumanong pa ang sekretaryo tabi? May schedule pa? Baka may dumanong pa siyang ibang tulay? Potong ko. May next stop. Okay. Ora na dati tayo, madiretso na ni Pasamar. Pasamar na siya? Grabing higos kang sekretaryo yan. Ano? Bili ba ko Ano ba? May ba na ako? Gari mo ka na magtrabaho sa Legazpi. Pero seriously, saludo ako Joshua sa kahigosan niya eh. Imagine Sunday ngon yan. Pati kita nagkaburo kung kita dapat magtrabaho niya na Sunday. Correct. Okay. Maray ito na, at least naabutan tapat ni Henry na ka-istorya ito ng live sa programa at ang man sa boses ka na secretary on air sa DCGB. Okay. Okay, so yan, BP Henry, na pag-subaybay niya to, so, parali na. Bigyan sa lugar sa siyempre may hapon malining oras kan mga biyahe going na ni BP Henry. Diretso na pasisiring sa Samar para sa iba pang tatrabaho gusto mo mag-iba mag-cover. Baka gusto mag-cover rin. Sige na, paunran ka pa Samar. Malang may kapauli. Okay. Very good, Joshua. Very good. Thank you so much. Ayan, BP Henry. Ang sitwasyon. Digdi sa na kami sa Bugtong, Legazpi City. Kabahan si Secretary Vince Dizon mismo. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas.
DCGB, Baretang Bareta. Balikan ta mga tugang si Jimmy na salita on the spot report. Kamin, Jim. Yes, BP, kapanagusan ini kan sa mga exclusive na Yeah, go ahead, please. pag-interview niya to kay Secretary Vince Dizon dahil sa natawan talaga, kumbaga, baga kita ki-informasyon kaso kan mga nagtalikod na Yeah, daw sa, totoo. DPWH. Pero kaso bagot talagang kumbaga sa kwan sinulit, anytime na tikwilon mo, minasimbag si Secretary Vince Dizon tabi, BP. Bilib ako sa iya. And kikong lang na nga ni isip ko kung ano pan mga ihapot sa saya. Nagbusan ka ng iapot. Lalay, kaya, maski nga ni alanganin, Domingo, nag-coordinar ako sa imo na makakonsensya ho na may nagtatrabahong Opisyal, wala kita eh, pagkatapos dahil aram kan publiko kung ano ang mga sitwasyon, asin ang mga aksyon na dapat na maaraman, naarugani kaning mga pigigibo na yaon paghali niya, yaon sa mga gilid na kantinampo, ang mga fire trucks, alis sa Sorsogon, ang mga heavy equipment, kan DPWH, asinigwa pa danin mga maarabot ta BBP. Uwara na ni naglalaog sa isip kong ihapot, inapot ko ta BBP, sa problema ta sa mga taga-media na dahil kita nakakakuha ki informasyon, baka niya ako pagtalikod mo ta Secretary, gagko na naman kami ki-informasyon, tamay gag-order ka na dahil pwede mag-interview sa mga opisyal kan DPWH. Kansimbag BP, kansilad, hindi ko sa nanalinaw, kung DCGB sa na ini, applicable na sa gabos, pwede na, BBP na mag-interview. Hello? Sige, Jim, go. Jimmy? Naputol si Jimmy John? Hello? Jimmy, go ahead. Dahil ko na pag wala ko nagalit. Sige. Pag-binulagan mo na ako. Go. Sige. Ano na sa interview niya to? Sige. Kasi yan, so kapag kasi, papatiglag na rin natin yan. May pahabol pa ako kasi may gag-order ka na bawal mag-interview sa mga DPWH official. Ano ngayon na may calamity? Pwede na silang interview? Pwede na po, ate. Very good. Okay. Thank you. Oo nga po, Kasi nung una, yung pumutok yung flood control check, bawal daw mag-interview sa mga... Pero ngayon, okay na. Siyempre, yung dating regional director dito, wala akong tumatawa. Sinampilan siya na ni Secretary. So, Ayos tingnan na. ito regional director natin? Bilib ako sa iyo, Jimmy, Ha? Ika nakapatanggal kang gag-order ni Wala na. Secretary sa DPWH, ha? Pinuro na view si Kwan. O yan na si RD. Pwede na yan interviewin. Oo. In-interview ko na si RD. Okay na. Na-interview ko na live ko na. Inali na sugag. Dahil ko sabot kung sa DCGB lang ito inali sugag order. Bakan pa interview sa DCGB sana. DCGB, nagpa-interview na si RD. Sabi ko, RD, pwede ka na daw interviewin, sabi ni Secretary. Narinig niya. Nagpa-interview na sa atin si Regional Director Kadapi Tanggol. Live ka subago. Dahil sa kasdad, pag kaninot, ibinaluwas na sugag order ta BBP. Dahil siyang tiwala kan dating Regional Director. Lalo na itong sa mga namanungod sa issue sa flood control. Yeah. Yan ta BBP, ang good news. Anytime, ang sa tuyang pag-iriba, sino dyan sa regional office kan DPWH, pwede na. Nagtaon na ning go signal ang DPWH Secretary Vince Dizon, tawan tanin inurabuin na ang DPWH Secretary dahil sa very accommodating ini, dahil ki pagpupugol, magin sa mga tauhan niya, wara ki ngaya builo, dahil ki ngaya oras na pupundohon na rin builo ta BBP. Ako naubusan kipanghapot. Naubusan kita kipanghapot sa DPWH Secretary, and iyon na ito sa ultimamente, kapag kipagkinabang ta BBP, gag order, pwede na. Dahil na itong gag order, mamanungod sa pagpa-interview, anytime DPWH official, pwede na interviewon, may order na, although verbal, kaso bago, pero napatunayan na ini kan DCGB News, pwede na, nagpa-interview na ang regional director kan DPWH Kadapi Tanggol. Iyan. Okay. BBP, sa tuyang Jim, mga good salamat news. Salud ako sa naman ni Joshua kasi, ika, buda si Joshua. Kamusta nang dawa palang kumpleto ng aldaw ta? Hali?
Nawa pa na haros na kwata na gabos di Mayor Gemma Nongopo, Bureau of Fire Protection Regional Director, si Secretary Vince Dizon, nakuha niya to sa mga informasyon. Then so actual na sitwasyon digdi sa area ko sa 3rd District, yan may problema talaga. Ingat sa nantan importante nalampasan ka so pyroclastic density current dainin na aksidente dahil kung pero ngunya na nasa pagtrabaho anhagad kan DPW Secretary dainin madispido kaya nga ni 24/7 mas kibanggi rekonosido niya to, apresyado niya to an instruction and ang trabaho nagpapauran naguran kaya pa nag-alimpuwag an alpog sa tinampo yaon tabi BP ang presensya kan mga personahe kan DPWH kan Bureau of Fire Protection and others nagtatabang-tabang in madagdag padaine dahil ta natural national government na through Secretary Vince Dizon iyon na nagtataok instruction na so sa ibang probinsya papadalanin asistensya man digdi na makakatabang sa paglinig kan mga tinampo sa mga binagsakan kan abo kaso hapon. Yan tabi sa tuya mga dagdag na informasyon with Joshua Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Joshua. Jimmy. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwag. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Tamang-tama yun. Alas, balikan ta mga tugang si Joshua Bino sa follow-up report pa. Joshua, come in, Joshua. Yes, BP Henry, natapos na pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon, DP Henry sa probinsya kan Albay, and nagtiripwasa na si Secretary Dizon, pasiring naman ito DP Henry sa Samar. Kaya at least good news to naging darakan Secretary digdi sa probinsya kan Albay, lalo na sa Daragan Albay. Pasalamatan to ni Henry siyempre apresado ta na espirso ni Secretary Vince Dizon, lalo kaso bago na nakaistorya taman na live gumilid kaya ini may kahuron sa cellphone sa pagpabalik duman sa grupo nila Governor Noel Rosal na simpuhan taman kinabat niya to and pagdulok ta kay Secretary nagdurulok man sa mga staff and siling niya sa ni Secretary na okay lang ngaya and nagtulok man na mga kauron live sabi ni Henry at least maski diit na minuto. Kaya sa ngunyan, digdi sa probinsya Kanalbay, dakulso na bisita dyan sa 3rd District, lalo na sa Ginubatan, na sa mga residentes sa munisipyong naapektaran na nangyari pusog na uson kasoodma. And direksyon naman bago magpabalik o maglarga pasisiring sa Samar, pinapit na ining tulay di Henry sa Binitayan Kilikaw, buda ining sarupang tulay digdi sa barangay Pugtong. Ako, Joshua, saludo ako sa iya. Matibay na lalaki ini. Dahil pigipiling oras ang serbisyo publiko may ghost? May ghost. Matibay. Okay. Sige. So, yan. Sabi BP Henry na pinakang sumada sa pagtutok na to sa pag-abot ni Secretary Vince Dizon, diriglaan sabi BP Henry. And at least na reparo ang sitwasyon digdi sa probinsya kan Albay. Iyon. Okay. Yan. BP Henry, sitwasyon, mission accomplished na. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua and Jimmy, nasalita sa mga report kunya na pagkahapon. Tamang-tama yun, 2:30 na. Pwede naman kita dyan magbalik sarong yun ha. Pwede na magbalik sarong ha. Mga tugang, sa pangaran po ni Jimmy nasalita and then si Secretary Vince Dizon, Governor Noel Rosal, and of course siya po dyan si Director Gaddafi Tanggol. Siring man po, ang satuyang duwang pag-iriba, naglagadi. Haling si Joshua, inapodong kasabago na sa malilipot, nagpasiring sa Daraga. Si Jimmy, kasabago pa iyan dyan po sa Ginubatan and Kamalig area para subaybayan ang mga pangyari sa lugar na yan. Sa pangaran po ni Junapolis, hindi po si Henry M. para po sa special broadcast ngunyan pong paghahapon. Thank you. Mabalik pa ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Maray na aga po, maray na hapon po sa inyo po. Have a blessed Sunday afternoon. Goodbye. Mabuhay.
Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta!